Bakit? Hello, Lakay. Kumusta ka ngayon, Mad? Okay lang mo, bakit? Sige nga, kumusta ka mo dito? Okay lang, Mad, Lakay. Masudik man ti birthday mo. So nga rin bakit? Asidig man ti birthday nga kay kasulatan na ang laklaki lang kataon. Kaya tinya nga ron. Nyangal pa. Nyangal jantam, Lakay. Tihandak wala nung kanain ko kan kanin na ti lechon baboy, igado, pinagkakapipay tatak, kahit kulat na nga itasaran ko ng birthday. Kaya hinay-nain mo ito pa yun adi chay, hindi ako makuray, igakang ko ti arak ko mamat. Ay, kasi ayada dyan. Awan problema, Lakay. Agpawitak no. Dalaw mo kayo, akin yaman ako kayo. Kaya Ay, nyangal mo ti wish mo. wish ko, Well, kaya wish ko ako. anyang. Kaya nga kailangan rin iti, successful mo iti pamilyatan kaya. Kaya kanain ko lang nga, ikarkararag ang salon at. Lakay. Nyamot pinanglukom ti bagbagimon. Salon at nga ko nang. Nay, magat arak ka pa eh. Umininom ka man niya. Sige, bye. Inakon.